So ayan, good morning mga pare. Dito na naman tayo sa bahay ni Mary. Last day na ata po ngayon. Pag ano, last day na ba? Ayun, last day na talaga pala. At tinatapos na lang yung mga ibang gawain na kaunti. Linggo po ngayon. Bali ito, lalagyan namin ng ano, lalagyan namin ko ng flooring para di sila maputikan. Galing dun sa kanila papunta dito sa lutuan. Bali ito po ngayon nagluluto ng snackan mamaya. Ginataan. Yun o. Ano yan? Luluto si ate. Napakalakas talaga ng apoy. Tipid pa sa panggatong. Napakatipid dito sobra. Ano? Right. Mga sangkap. Ginataan. Ginatan. Ayaw, no problema. Yung saging. Yan si ate, oh. Ibig sabihin niya pag hindi mo na makontak, Oh, may iba good morning daw. At nakapag-halo na kami ni Otto Lalamid. Nakapag-prepare para dito gagamitin. Yan, oh. At pasensya na po kasi kung malabo yung ano, yung video ko kasi di pa tayo nakakabili ng ano, yung magandang cellphone. Pero balang araw, aabot din tayo dyan. Naka ano na yan, nakatatak na sa isip ko na bibili tayo. I-improve natin yung pagbablog natin. 2 months pa lang kasi kung nag-ano, bablog, bago pa lang. Luma pa yung cellphone ko. Alright. Dito sa Puerto Ibaloy, Mary ako. Mamain. Benet, Mamain si Bibi. Telephone vlog. Mamaya na lang ulit mag-live sa ulit. Yun! Mamaya love yun. Bye-bye. Ayun, last day na! May kunting tatapusin na lang. Yun! Yun. Ayan po, may tugtog na naman po. Sasapo na naman tayo.
Po, kain po. Hanggang dito na lang muna po yung video namin kasi last day na namin ngayon. At dito kami nananghalian ng si tatay, si Vince Alamid. Yun. Sama-sama kami kakain muna. Kain. Tanghali na at dito na lang muna talaga. Last day. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyo lahat.